Ay, sometime. Yun. Yan, shoutout kay Lovely. Ayan. Nakadiyan pa kabong yun. Sagpang Parigo. Sumboy Waray. Yan, shoutout. So, kabay siya nga di po Parigo mga kawaray. Sa mga taga Mualbual, kabay si talaga sa niyo di lugar, ano? An pantalan pala. Grabe, drama mga kawaray mga Tagalaw nga na nakadi para magtambay. So, ayun, makikita man niyo mga kawaray yan. Yan. So, at sa dulo dito mga kawaray. Ayan. Maligo tayo. Ay. Kapinit. Grabe oh. Sometime when we chat. So ayan mga kawaray. So kalaro. Gilad be. So ayan mga kawaray, tikang lagit sa kayagan. Bali may darakit nga isda. So hatag ni Papa. May panigsura, Lovely. May nakit pagtutulaon. Kapang kulis. So yun, shout out mga kawaray. So shout out pala kay Kagamutan Vlogger. Yan. Si Kagamutan Vlogger sa kanya YouTube channel. Yan. Shout out po sa him. Yan. Grabe, yan pala kasi sinuot Paparigo. Ay. So, may sunset pa. Uy, hindi na. Ay. Kerasa pumarig. So, yun lang mga kawaray. Thank you for watching. Bye-bye.